Kuha niya siya gani nag-ilis oh. Tampi na lang siya. Hey mga paps. Pakato kami subong sa Sea Garden. Ma-swimming kami ni Jill as part of our exercise. So ready naman kami. Nakabakal ako Gatorade, no? Para sa ammonia, para ma-replenish amon electrolytes, snacks. Ay siya subong ko drive po. Siyang driver. So ready to exercise na kami. Ay, sus. Easy lang. Okay. Nga swimming, no? Nga swimming, exercise. Namin ang swimming kay good for the joints. Gahulag bilog mga lawas kag low impact. Wala sa mga mga sudden impact para sa paglagan ka mga joints mo naga-impact kag may resistance because sa tubig tagawahig mo sang kamot mo sang tiil mo nagaki-kick ka may resistance so kumpleto siya cardio na resistance pa kaka-training pa ang coordination mo kagang imo nga breathing diba mams? Yep. Nami get up po to Di ka init, di ko gusto. itong mag-jogging siya hopefully weekly namon may imo ni galing kay kamahal sang pool sa ginalanguyan namon di pero okay lang ang importante maka-exercise kami especially kay mommy. I really need her to be fit. Ako hindi mo ka nakabalugin mag-swim. Shout out sa akong sister nga nag-triathlon sa Canada. Di nami na siya maglangoy kabalon na siya mag-swim sang sakto gidyabla na swimming. So naging ka siya sa triathlon. Sprint lang at triathlon. But she did well. Congrats. Eunice, congrats. Hopefully saan makapriyo na ako sa utod ko maglangoy. I'm learning slowly but surely. Kaya kay nabudlayan ko maglangoy kay do tsagan ko to kabugat sakon bla daw galugdang ko sa tubig. Way ko yaga float. Pero gahulag naman ko. Okay man. So approaching na kami sa Sea Garden. Later. Okay. Inspect na sila. Good morning. Good morning, Chef. Sige, diretso lang ako sa pagkat. Okay. Thank you. Amo na siyang Sea Garden. May mga piki sila nga kasapatan di. Ito nito. Mga piki ng mga kabayo. Grabe, racer si Mami ba? Vice ganda. Park Danay. Ano to? Itong handong. Practice akong backing ko dahil. Oo, sige. Good. Morning. Oo. Dito. Dito na? Open? Oo, open ito sir. Sabi Thank you. Siyempre bayad kami anay. Nga Sea Garden. Kaya yung Sea Garden for me has the best pool, no? Nami lang yan. Tauhay. Especially sa aga. Morning. Mas-swimming kami. Waka adult, sir. Oo. Wala ka na eh? 180, sir. Sige, thank you.
So, amo yung pool namon. Perfect. Oh, Chep! Ikaw na naman? Thank you, kita. After brunch, we take a nap at my sofa, baby. Put our feet up. One of the best gid nga mga features sang sang Sea Garden ang ilang poolside view. Aris coastal sila mo. So may view sila nga mo niyo. See? Amo din nga nami na di sa Sea Garden. Feels so good, watch some TV, babe. We'll go out, walk on the beach, hot and sunny, baby. Watch the sunset. Amo ni sang Island of Guimaras. Kumusta man ang effort? Taboy na tiil ko. Mga trying hard swimmers kami. But I tried for rest only. Todd? Di ba yun? Okay, so tapos na kami. Mayo, that was a good workout. Tinapoy ng kubla. Kuha siya gani eh, nag-ilis oh. Tampi na lang siya. Kuman. Tampi man. Dito ko lang ako ni butang yun. Di mo ni basa? Why isang basa di? Tuwalya lang. Hindi magigyan ni basa tuwalya. Sexy siya ba? Wow! Di na wala man ni Ol ba? Yeah, diba? Good na. Okay man, ma'ams. Kumusta man ang langoy? Kabalo ka na maglangoy? Salom lang. Dasig ka na maghulag sa tubig? Lasig naman. Why nagkasakit ang imong sciatica? Gasakit pero manageable. Yeah.